mga tulit. What's up? Huwag kang ano ya. Kain tayo. What's up mga tol? Kainan time. With ate. With ate. Te. Hindi ka nga dyan. Ge, tira. Wala. Mga utol. Ito na yung mukbang nila mga utol. Kasama si ate mga utol kasi wala pa, hindi pa daw siya kumakain. Yan, nakikita niyo yan. Nakaw na sa ate ka. Nagluluto yan si ate. Naghukad eh. Sarap. Kumusta yung spaghetti natin mga utol? Masarap. Ang nayot. Hindi ko pa natitikman tol. Ayos. Close up natin mga utol ha. Ayos pa to. Daming sauce mga utol oh. Kasi ate mga utol, kumakain din. Laya. Sarap. Kabahan na ba yung Jollibee yan mga utol? Jollibee. Lagay. Usap ka nakatinood ang istorya nga buntis ko no basta kaon og taong itom ang bata. Yayam itong gikuha panit ma. Puti lang. Punti na. Kumusta? Tolwin? Ayos na ayos tol. Sakto lang? Sarap tol. Talaga natin magluto tol. Dito sa Hindi daw yan totoo ma. Puti na. Kung na yung taga hawak ng kamera mga tol kasi busog pa ako mga tol tapos hindi man kami magkasya dyan. Yan. Si ate mga tol nakikisabay. Yan. Kukain si ate mga tol. Samahan ka namin dyan, Day. Punta kami dyan, Day. Yay. Gusto na mga viewers natin yan ah. Ketchup. Ano na yung ketchup te? Dai, okay lang kaan dai. Si Chichi, gakaon sa to. Da, inti yan ano? Wala nag-dispose to. Okay. Kain ba ka talaga, te? Lami daw, masarap daw. Kumakain din yan si ate mga tol. Kamao pa baka niya sila balik mo ko ano ni mo. Ito yung sinasabi namin ng mga talo. Kung bakit mas masarap tong spag na to. Wala, dami kasing sago mga tol. Daming sauce mga tol. Oo nga. Hindi ka mabibitin sa mga karne. Mga tol, kung gusto niyo ng spag mga tol, subukan itong ganito mga tol. Recommend mo yan sa kanila ba tol? Recommended by me. Approved. Hello. Approved by Team Up. Bilis na ubos ng Creative Wins mga tol. Ganado. Ganado Walang talaga yan. biro mga tol, masarap talaga mga tol. Lamay Day. Sarap daw. Paborito ng Tolo Wins yan. Spaghetti ni ate. Paborito ko to. Lami pa na sa Jollibee eh. Yo words. Kadalasan kasi mga tol, may ganito pag Pasko Ay, lang. ang Jollibee de buwang man o buwan. Dekado. Ano to mga tol, practice para sa Pasko. Magluluto rin kami nito mga tol. Ang problema, makinomdom mo gato naman. Wala kasi si ate dito daw mga tol. Hindi makaka-uwi. Kasi pag kakapanganak lang niya yan. Hindi pwede yun. Tapos pandemic pa. Kaya ang mga utol lang ang magbablogmas. Start tayo sa ano mga tol. November tayo magsa-start mga tol. Dapat nag-start na tayo ngayon kasi Pinoy tayo. Bear na bear. Wala. Wala ang Christmas tree ngayon. Yan si ate mga utol. Day, ang nag-abang dire day, mag-open ko na sila 24. Oh. So mga utol, yan palang
Karong buwan na. Pinamigay ni mama ng mga diaper, mga utol. Galing pala yun sa tindahan niya. Pinarentahan na niya yung tindahan niya, mga utol. Tapos mag-open yung nagre-renta ngayon 24. Manukan yun, mano. May manukan ng mga utol. Panamay. Suga eh. Hindi gabi. Ayan. Kuha pa tayo mga tol. Pinti si Tolmark, mga utol. Sundan muna natin. Kaya ka lang dyan, ma. Sundan natin kung ganado si Tolmark, ah. Yan, mga utol. Separate yung kanya, mga utol. Pasta niya. Sa sauce niya. Kuha ka lang ng pasta. Tapos kuha din yung sauce dito. Cheese bite. Prutas pa, mga utol. Pasensya na, mga utol. Medyo makalat, mga utol, ha. Makain pa kasi kami. Sakto na sauce na mo, guys. Onchate? Ha? Pangalan sa manukan. Aw. Ano pa man ito? Wako ko ba? Ampon, ang kahit pangalan ato na yun. Wala pa. Si Macmama na wala. Mga tol, tapos na kami kumain mga tol. May nagpaano? Te, anong masasabi mo, te? Paalam ka na, te. Paalam ka na, te. Bye-bye, Day. So mga tol, Tapos na. like, comment, share, subscribe. Higit sa lahat. Higit sa lahat, hanggang sa muling pagkikita. Paalam! Bye, bye, te, bye, te, bye, te. Okay. Bye.